Hi, hello guys. Dahil sa kagustuhan ng isang ina na magtipid para ibigay ulam sa kanyang mga anak. Ito yung uulamin na bukas sa school. Vegetables, lumpia. May kasamang malunggay, kangkong, isda. Ayan guys. Sa sobrang mahal ng mga bilihin ngayon, kailangan magtipid-tipid muna guys. Okay. Ito yung ulam. This is our ulam for today.